Mga isinong pambagay sa buong mundo? Panglibingan 1973 binuksan ng mga archeologist ang pangalawang isinumpang libingan sa buong mundo. Ito ang libingan ng Polish King na si Casimir IV Jagiellon na natagpuan sa Krakow, Poland. Ang hari ay inilibing sa loob ng chapel sa Wawel Castle pagkatapos ng kanyang kamatayan noong 1492. At sa wakas makikita na ng mundo kung anong uri ng mga kayamanan ang kasama niya na kalibing dito. Subalit sa kasamaang palad ang kayamanan ay sinumpa dahil makalipas ang ilang araw, apat sa 12 miyembro ng grupong naghukay sa libingan ay namatay dahil sa infections at stroke. Makalipas pa ang ilang taon, hindi bababa sa 15 katao na lumapit sa puntod ang nasawi dahil sa pagkakaroon ng kontak sa bangkay ng Polish King. The Haunted Mirror may isang lugar sa Louisiana na tinatawag na Myrtles Plantation at pinaniniwala ang isa sa pinaka na bahay sa buong United States. May isang particular na bagay na sinasabing labis na isinumpa ang nananatili sa loob ng bahay. Kilala ito bilang The Haunted Mirror dahil sa mga misteryosong handprints na lumalabas sa loob ng salamin. Ayon sa mga alamat ni lason ng isang alipin na nagangalang Chloe ang tatlong miyembro ng Woodruff Family sa pamamagitan ng paglalagay ng lason sa kanyang nilutong cake. Sinasabing ang kaluluwa ng babae sa plantation na pinatay kasama ang kanyang dalawang anak na babae ay nakulong sa loob ng lumang salamin. Ang Sumpa ng Terracotta Army ang Terracotta Warriors ay natuklasan nang na ang isang grupo ng Chinese farmers ay naguhukay ng isang balon sa isang pamayanan noong 1974. Tumambad sa kanila ngayon ay tinuturing ng pinakamalaking archaeological discovery sa makabagong panahon. Ito ang Terracotta Army, isang hindi matatawarang koleksyon ng mga statues na binuo 2,000 at daang taon na nakararaan para protektahan ng unang emperor ng China sa kanyang paglalakbay patungo sa kabilang buhay. Gayunpaman, dito na nagtatapos ang magandang balita para sa mga mamamayan ng village. Naramdaman nila na para silang pinarusahan sa kanilang natagpuan dahil ang kanilang lupain ay halos makamkam ng gobyerno at ang kanilang mga tahanan ay binuwag upang bigyan daan ng pagtatayo ng mga gift shop at tourist center. Ang pamayana na tinatayan 2,000 taon na ang tanda ay nasira. Ayon sa mga ulat ng Daily Mail, sa huli halos lahat ng taong may kinalaman sa pagkakatuklas ng bantog na army ay namatay bago sumapit ang edad na 50 nang walang trabaho at pera. The Anguished Man Ang Anguished Man ay isang sikat na oil painting na pinaniniwala ang isa sa pinakasinumpang bagay sa buong mundo. Ayon sa alamat, ang Anguished Man ay nilikha ng hindi nakikilalang artist at ito ay binuo gamit ang pintura na hinaluan ng mismong dugo ng may likha. Pagkatapos malikha ang larawan, siya ay nagpakamatay. Saka sa kasalukuyan, ang Anguished Man ay nasa pag-aari ni Sean Robinson ng England. Minana niya ang painting mula sa kanyang lola na nagbabala sa kanya dahil ito nga ay sinumpa. Annabelle Isabel ay higit pa sa isang nakakatakot na manika sa pelikula dahil ang movie franchise ay base mismo sa totoong Annabelle doll na hindi naman talaga nakakatakot kung titingnan subalit mararamdaman mo ang negatibong enerhiyang bumabalot dito. Ang totoong Annabelle doll ay isang simpleng Raggy end doll na hindi naman mukhang mapanganib o nakakatakot. Ito ay isang malambot na manikang may kulay pulang buhok at puting bestida. Sinasabing ang manika ay binili sa isang hobby store noong 1970 ng isang nanay para sa kanyang anak na nagngangalang Donna. Subalit pagkatapos matanggap ang regalong manika, nagumpisang maganap ang mga kakaibang pangyayari. Nadarat na ni Donna ang manika na iba't iba ang posisyon at palipat-lipat ng kwarto sa bahay. May isang pangyayari rin na nagkaroon ng dugo ang kamay at dibdib ng manika. Nagpatuloy ang mga kakaibang pangyayaring ito nang halos isang taon bago ito makarating ka na Ed and Lorraine Warren. Kagad nilang kinuha ang manika mula kay Donna at ikinulong ito sa loob ng isang glass case. Napagalaman nila na ang manika ay ginagamit na vessel ng demonyo. The Hope Diamond Ang Hope Diamond na nga ang pinakamamahaling isinumpang artifact sa buong mundo. May mahabang kasaysayan ng diamond at isa ito sa pinakasikat na diamante sa mundo. Ito ay kagilagilalas na blue diamond at may timbang na 45.52 carats. Ang hiyas ay nagmula sa Kulur Mine sa India at ayon sa mga tala ito ay binili noong 1666. Ibinigay kay King Louis XIV at ninakaw noong French Revolution. Ang kwento kung papaano napunta sa France ang diamond ay may pagkakomplicated. May isang explorer na nagangalang Jean Baptiste Tavernier ang nagnakaw ng diamond mula sa noo ng estatwa ng Hindu goddess na si Sita at dahil sa maling gawaing ito ang diamond ay sinumpa. Nila pa si Tavernier ng mga mababangis na hayop matapos nakawin at ibenta ang diamond. Pagkatapos nito, bawat isa na nagmay-ari ng hiyas ay nahantong sa brutal at malagim na kamatayan sumpa ni King Tutankhamen. Noong November 1922, gumawa ng kasaysayan ng isang grupo ng archaeologist na pinangungunahan ni Howard Carter nang matuklasan nila ang nawawalang libingan ng pero ng Egypt na si Tutankhamen, kilala din sa tawag na King Tut na namuno noong 14th century BC. Ang ataol ay nakakandado sa loob ng 3,000 taon at nagtataglay ng hindi mabilang nakayamanan at historical artifacts. Subalit ayon sa paniniwala ng iba, ang pagbubukas ng ataol ay magpapalabas ng isang makapangyari kapangyarihan at nakamamatay na sumpa. Dalawang buwan pagkatapos buksan ng isang grupo ang ataol ni King Tut, nasawi si Lord Carnarvon na siyang gumastos para sa expedition dahil sa isang bacterial infection. Sinasabing aksidente niyang nahiwa ang isang pantal na dulot ng kagat na lamok habang nag-aahit kaya ito na infeksyon. Kumalat na ang mga balita na sumpa ito ng mami na nasa ataol dahil nagalit si King Tut. Ayon pa sa mga alamat, ang sino na subukang kalikuti ng ataol ng hari ay nahantong sa kamatayan. Leta the Gypsy Doll. Si Leta the Gypsy Doll ay nilikha ng isang Romanian gypsy para sa kanyang anak na lalaki. Matapos manumanong likhain ng manika at ibigay ito sa kanyang anak upang paglaruan, nagumpisang magreklamo ang bata na kinakausap siya ng manika at pagkatapos ay nalunod siya sa ilog habang nakikipaglaro dito. Sinasabing ang kaluluwa ng batang lalaki ay nakulong sa loob ng laruan habang siya ay nalulunod. Kaya naman naging isa ito sa mga kakaibang isinumpang bagay sa buong mundo. Binansagan itong Leta Me Out sa paglipas na mga taon dahil sa paniniwalang ang manika ay pinaninirahan ng kaluluwa ng bata. Kasalukuyan itong nasa pag-aari ni Kerry Walton, isang Australian na mahilig bumili ng mga kakaibang artifacts, apat na taon na ang Ayon kay Kerry, nung binili niya ang manika at dinala sa kanyang bahay, nagigising na lamang ang kanyang mga anak nang walang tigil sa pag-iyak at sinasabing kinakausap sila ng manika. Anna Baker's wedding dress. Noong 1936, binili ang isang mansyon sa Pennsylvania ni Elias Baker at lumipat siya dito kasama ang kanyang pamilya. Isa na dito ang kanyang panganay na anak na si Anna. Nainlove si Anna sa isang steel worker subalit tutol si Elias sa pag-ibigan ng dalawa. Dahil noong 1830s, kontrolado ng mga ama ang buhay ng kanilang anak na babae. Subalit nagrebelde si Anna at sinuway ang kanyang ama kaya naman nagplano sila ng batang steel worker na magpakasal ng lihim. Bumili pa siya ng wedding gown para dito dito. Sa kasamang palad na ng ama ni Ana ang tungkol dito at gamit ang kanyang yaman at impluensya na palayas niya ang steel workers sa kanilang bayan. Tumangging magpakasal si Ana sa ibang lalaki at nagkulong ito sa kanyang silid. Araw-araw na tinitingnan ng babae ang kanyang hindi nagamit ng na wedding dress mula sa kanyang closet. At ayon sa mga alamat na matay si Ana na isang matandang dalaga sa kanyang silid na kinikimkim pa rin ang galit sa kanyang ama dahil sa paghihiwalay nila ng kanyang minamahal. May mga sabi-sabi rin na lahat ng galit ni Ana ay nalipat sa kanyang wedding dress pagkatapos ng kanyang pagpanaw. The Goddess of Death. Ang estatwa ng Goddess of Death ay unang tinawag na Woman of Lamb dahil sa isang maliit na bayan kung saan ito natuklasan sa bansang Cyprus. Ang estatwa ay nahukay noong 1878 at lahat ng eksperto ay nagkasundo na ang edad nito ay nasa 3000 taon na. Ang Woman of Lemba ay nakilala bilang Goddess of Death. Matapos ang lahat ng nagmay-ari sa estatwa ay namatay o kaya naman ay nahantong sa isang hindi maipaliwanag na paghihirap halos pagkatapos lamang na maangkin ang bagay. Ang estatwa ay unang nilikha ilang libong taon na nakararaan upang sumimbolo sa isang sinaunang fertility goddess ng isang sinaunang sibilisasyon na naninarahan sa Mediterranean. Matapos itong mahukay, isang mananakop na Briton na nagngangalang Lord Elfont ang nakahawak sa relic. Sa kasamang palad siya at ang anim na miyembro ng kanyang pamilya ay nasawi sa hindi may ipaliwanag na pangyayari ilang taon lamang pagkatapos niyang iuwi ang nasabing isinumpang relic. If ever you like this video, please don't forget to give this video a thumbs up, subscribe to my YouTube channel, and ring the bell para lagi kang updated sa aking latest videos.